since medyo mahal ang prosthetics, gumawa ako ng paraan. So, nag-DIY ako ng prosthetics or ilalagay ko sa mukha ko for this Halloween look. Ang ginamit ko ay glue stick. Let's see if it's possible or kung okay ba siya na maging props para sa Halloween look ko. So, gumawa na ako kanina ng mga prosthetics na ilalagay ko sa mukha ko. And let's see kung anong magiging look niya pag nailapat ko na lahat sa face ko. So, umpisahan na natin mga beshies. Ilalagay ko na mga beshies yung mga hinulma kong mga DIY na prosthetics using glue sticks. And by the way mga beshies, ang ginamit kong adhesive is yung lash glue. Ayan, since makapit naman siya. So, gamitin natin yung eyelashes glue, di ba? So, ang gagawin ko ngayon is mga open wounds and at the same time, glam. Aside from the open wound effect, may makeup din. So, kapag natuyo na, mag-move on na ako sa foundation. So, lalapat ako na sila ng foundation para at least matakpan yung ginawa nating DIY na prosthetics. Pero, I will do my best para maitawid natin tong Halloween look natin. So, tapos na nating matapalan ng foundation yung ating mga open wounds effect. And now, isiset natin siya, then papatungan natin ulit. So, isiset natin siya gamit ng powder. Ayun, naset ko na siya. So, nalagyan ko na siya ng powder. Then, now, patungan natin siya ulit para mas, at least, matakpan pa yung pagka-glossy ng glue stick. So, habang hinihintay natin siya mag-set, might as well, nagawin na natin yung eye look.
So, dyan na nga nagtatapos ang ating video, mga beshies. Happy Halloween sa lahat. Don't forget to like kung nagustuhan nyo ang video na to. And of course, please leave a comment kung ano masasabi nyo sa Halloween makeup look ko. And of course, share this video kung naaliw kayo, kung gusto nyong i-share to sa mga friends nyo. Feel free to share this video, and at the same time, please click subscribe button and click the bell notification button para updated kayo sa next and upcoming videos ko. And I think that's it. Thank you so much, mga beshies. Happy Halloween. Hanggang sa uulitin.